Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa paninta mambagyan niyo ang kanunang pamamanaw sa lamat ng asal sa kalilintang nakapigyan niyo. Sa gayong kumari na rin nawakan ang siyak na idipindali lang na di format sa pagariat na nan. Ada sana kau ke Normina Densan, agi matay din sa kata napamakin beru sa wassalam.